Welcome po ulit dito sa aking YouTube channel at magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na to, ang lulutuin ko ay corned beef with hash potato. Tapos ang mga sangkap na gagamitin ko ay ito po. Isang lata ng corned beef, bawang, sibuyas, patatas po na hiniwa ko ng maliliit na hiwa. Gagamit din po tayo ng asin para sa ating seasoning at saka mantika para sa ating paggigisa. Kung kayo po ay nagtitipid, itong recipe na to ang dapat nyong lutuin. So tara na po, umpisahan na po natin ang pagluluto. Maglalagay po tayo ng cooking oil para sa ating paggigisa ng bawang at saka sibuyas. Paiinitin lang po natin ang ating mantika. Ngayong mainit na po ang ating mantika ay pwede na nating igisa itong ating bawang. Hihintayin ko lang po na medyo mag-golden brown po yung kulay ng ating bawang. Tsaka po natin igigisa yung sibuyas. Habang hinihintay po natin na medyo mag-golden brown po itong ating bawang, ay hahaluin lang po natin para hindi siya dumikit dito sa ating kawali. Tsaka para hindi rin po siya masunog. Ayan na po, bumango na ang ating bawang. Tapos medyo light brown na rin po siya ng konti. Ayan po, golden brown na ang ating bawang. Isusunod ko na po itong sibuyas sa paggigisa. Tapos patuloy lang po tayo sa paghahalo ng ating mga sangkap. Ngayon po ay naaamoy ko na rin po ang aroma nitong ating sibuyas at saka medyo malambot na po siya. Ang isusunod ko po na gigisahin itong ating patatas. Kasi medyo matigas po ito kaya mas uunahin ko pong igisa itong ating patatas. Hahaluin lang po natin ng hahaluin habang hinihintay po natin na maluto itong ating patatas. Kaya po pala natin hinahalo ito kasi para hindi dumikit itong ating patatas dito sa kawali. Kasi konti lang po yung mantika na nilagay ko para hindi po masyadong lumilitaw sa mantika itong lulutuin natin. Tapos hihinaan ko po pala itong ating apoy para pantay po ang pagkaluto ng ating patatas. Habang niluluto pa po natin itong ating patatas ay maglalagay na po tayo ng asin. Konti lang yung asin na nilagay ko kasi yung corned beef medyo maalat na po yun. Baka umalat siya pag masyadong marami ang ilalagay nating asin. So kailangan po konti lang ang ilagay natin. Yan. Hihintayin lang natin na maluto itong ating patatas. Tapos, pagka naluto na po, mamaya ay babalikan po natin.
Tatakpan po pala muna natin para maluto siya. Tapos hihinaan lang natin yung apoy para hindi dumikit sa kawali ang ating patatas. Ipapakita ko po sa inyo mamaya pagka naluto na yung ating patatas. Ngayon po ay i-check na po natin kung luto na ba itong ating patatas. Yan, medyo nag-brown na po siya. So, pwede na nating isunod itong ating corned beef. Kaya pala hindi na ako naglagay ng maraming mantika kasi medyo may mantika na po itong ating corned beef. Ayan na po, medyo malapit na po itong matapos. Hahaluin lang po natin para matanggal po yung namumuo na corned beef. Para maghihiwalay po sila. Yan. Dudurugin natin. Yan, luto na ang ating corned beef with hashed potato. So ngayon ay papatayin na po natin ang ating apoy para ma-serve na po natin. Ito na po ang ating finished product ng corned beef hashed potato. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!